Hello guys, isang araw naman na pakikipagsapalaran, panibagong pakikipagsapalaran naman sa kalsada, buhay driver sa Maynila. Ayan. Kanina pa tayo nag-aantay dito ng ating kasamahan sa trabaho. May pinareceive lang po siyang dokumento dito sa JSIS sa Pasay City. After po nito, before po nito, nanggaling na tayo ng post office sa may Makati, sa may Buendia. Ayan, inom-inom ng tubig. Ayan. Tubig-tubig na lang muna, walang merienda. Kaya tubig-tubig muna tayo. Wala mabibilan dito sa compound ng JSIS. Ayan, nandito tayo sa parking area. Medyo nakatulog na tayo ng medyo mahaba-haba at pagising natin wala pa yung ating kasamahan. Ay, Diyos ko po, buhay at alas 10, time check is 10:07 na ng umaga. Dumating kami rito, wala pang alas siguro mga 8:30 nandito na kami sa JSIS. At after nitong JSIS, pupunta pa tayo ng PhilHealth sa Makati, doon sa may Pasong Tamo Extension. After ng Pasong Tamo, pupunta pa tayo ng Miracle. Napakarami. Daming trabaho sa araw na to, pero nasa malapit lang po tayo ng ating vicinity, yung kasana tayo nag-opisina, kung saan nandoon yung ating opisina. Ayan, kahapon kasi medyo malayo-layo yung pinunta natin. Nakarating tayo ng Bukal sa may Pansol sa Calamba, Laguna. At medyo malayo-layo. Ngayon kasama natin yung ating kasamang doktora, si Dr. Marquez. Ayan, shout out sa mga lahat ng mga doktor at mega love shout out po sa ating mga kaibigan OFW. Ayan. At kanina nag-almusal tayo na medyo marami-rami dahil sinabi na sa atin ng ating kaibigan na messenger na marami tayong pupuntahan ngayon at medyo matagal-tagal tayo dito sa Pag-ibig kasi marami siyang dokumento na kailangan kunin at saka pa-receive doon sa taas. Ayan na yung mga dokumento naman regarding naman po yan sa transaction ng ating opisina. Yung mga provincial trip natin nagagaya ng Laguna at saka Cavite, yan naman po ay mga client naman po yung mga pinupuntahan natin doon. Kagaya po kahapon meron tayong pinuntahan sa banda ng Calamba, yung pasyente natin doon for physical therapy. Ang programa kasi yung back to work. Kinakausap nila yung company na wag tatanggalin yung ating pasyente habang nagtitherapy siya kasi kawawa naman pag nawala ng trabaho. Ayan, shoutout pa rin sa inyo lahat. At sa 29 yata, 29 or 29 siguro kami aalis. Pupunta naman kami ng San Narciso, Zambales. Ayan, medyo malayo-layo yung labanan na yun. At buhay driver talaga, kahit saan, strike anywhere, basta kaya ng sasakyan at may gasolina yung sasakyan na yan tira ng tira kahit saan. Bahala na si Batman. Diyos ko po, buhay driver. Ayan, tsaga-tsaga lang talaga kasi kung hindi tayo magtsatsaga wala naman tayong ibang magiging trabaho at mayroon pa tayong hindi pa nakakatapos yung ating bunso sa pag-aaral. At sana naharinawa ay makatapos na siya at sana magkaroon tayo ng kaunting biyaya at nang makatulong naman tayo sa ibang nangangailangan siyempre. At yan naman talaga yung ating adikain sana. Kaso ang problema lang natin wala tayong kailangan pag ikaw ay magkakaroon ng humanitarian na vlogging, kailangan mo ng puhunan para makatulong ka. Ayan, dito naman sa ating pagbablog naman kumbaga mini-maintain lang natin kung ano yung meron tayo. Kaso medyo maliit lang yung ating channel at maliit lang yung napakaliit pa ng ating kinikita. At hindi kagaya ng mga vlogger na talagang pinag-iisipan nila ng maayos yung kanilang mga content. Tayo naman kung ano lang yung makukuha ng ating camera, yun na po, hindi na po natin ini-edit at hindi na wala po tayo kasi time doon para doon kasi may priority tayo na mga pagpaaral ng ating anak. Ayan, at sana kaloob ng Panginoon na makagraduate na yung ating bunso para
baka sakaling mag tayo sa pagbablog, mag focus ng kaunti at mag-iba tayo ng content. Ito sana doon sa mga nanonood ng ating mga video, huwag nyo pong i-skip yung ating ads, dahil kung tayo naman kikita ng konti at binabahagi naman po natin yan sa ating mga kapwa na mas higit na nangangailangan kaysa sa atin. Ayan, sa ating mga kaibigan dyan sa abroad, mega love shoutout po sa inyo lahat, at mag-iingat po tayo sa ating uuwi at pagpasok sa trabaho. At good morning po sa mga kaibigan natin sa Middle East. Ayan, at doon naman po sa mga kasamahan nating mga kaibigan po nating Pilipinong drivers or mga riders, nagigalaw shoutout po sa inyo lahat, at ingat po tayo sa pagmamaniho sa kalsada. Ayan, medyo nagugutom na si host kasi anong oras na, alas 10 na, kailangan ko nang kailangan na natin mag-break na kailangan natin mag-merienda, kahit tinapay hindi tayo nakapagdala. Yan, pero meron naman tayo doon sa ating lalagyan, kaso hindi tayo nakalimutan natin. Ayan, shoutout po. Maraming salamat po sa patuloy niyong pagsuporta sa aking mga video, at sana si host po kahit nakaunti po nanonood sa mga video niya, okay lang po yan, basta tuloy-tuloy lang po tayo. Papasampat pagdating ng araw siguro, or hindi natin alam, at medyo okay pa tayo, magpapalit tayo ng content at para sana makatulong tayo, at sana alam nyo na, at maraming salamat po. Hanggang dito na lamang po ang ating video, at pagpalain po tayo ng Panginoon. Love you all, bye bye.